Ay, mabakal na si Mami. Isang inugusto. Yay! Pagka lang ipadala ko natin sa inyo. Nandito kami sa Watsons. Magpapaganda daw kami. Ayun yung mga kasama ko. Yun. Bili ng Pagkain naman ba makeup. doon? Baka puro alak mo. Hi, Dan. Paano, girl? Oo, ganunin mo lang. Yan. Ah, diba? Commercial ng Shawil. Wala akong ano. Ito yung face ni ate ngayon. Tingnan nyo naman. Hi guys! Nandito kami sa Kangaroo Jack. Kasama ko yung mga sangre. Look! It's Jay!